Hello po! Kumusta po kayo? Tulad ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout caused every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming City Government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localize national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila ay maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming CEPPIO or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days. At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings. 67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos. Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries. At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan.